diretso sa tubular. Langanin. Ay mga kaparang Jason, backpopulin tayo. At siga po nila sa taas. Siya. Alright. Sa taas. Yan, halos masarado na lahat yung bubong. Bali dito na lang gilid. Ayan, pinipix na ni Kuya Puloy. Grabe mga kaparing Jason at napakataas talaga nito. Oh. Pinipix niya na. Bali dito na lang po. Oh. Malabo yung camera natin. Kala ko nasa duyan ka pa. Napasarap yung live nila. At nakako tayo yung mamaya na raw. Kako wala na si Kuya Puloy, nandun na. Oh. Grabe po, grabe yung saya nung live kanina. Siyempre maraming salamat sa kanila, kila Ate Bidang, kila Ate Mayang, nanay ng Reyna ng Patuway. Salamat sa kanila. Thank you. At nagkasayaan na naman. At bumalik tayo dun sa barracks sa live. Tapos sa 21 balik na naman tayo sa 1 hour na vlog na live. Yun. Kaya kanina sana mag-out na. Sabi nila mamaya na raw, napasarap sa sa live. Grabe yung tawanan. Maraming salamat sa kanila. At siyempre kay kay ate, kay Miss Gasolina. Dito sigurado simbolin na naman to ni Kuya Puloy yung yero na itatakip dito. Tali ko saglit. Sagad. Grabe. Pagdang dumulas yung pa ako. Kasi konti lang yung naapakan ko. Huwag lang dudulas kasi yung napakan ko yan lang. Dito. Pag malaglag, alam na. Pag malaglag, alam na. Yung ulan kasi, abot-abot yung ulan. At sana wag naman tumuloy yung bagyo. Kasi nakakatakot. Kaya pinipix na kaagad ni Kuya Puloy kasi malay natin, hindi natin hawak yung panahon, baka lumakas yung hangin, baklas to sigurado. Ayun, shoutout kay Kuya Noli. At nasa bakasyon si Kuya Noli ngayon. Ingat Kuya Noli sa sa mga biyahe. At kailangan natin umipon ulit ng vlog. Yun. Nakatali si Kuya Puloy.
Dahan-dahan lang Kuya Puloy, madulas. Basa yung yero. At dito na lang daw ako, sabi ni Kuya Puloy, huwag na ako pumunta dyan sa taas. Paano diskarte nito pag nabubong, saan ka bababa? Yung hagdan ulit. Abot ba yan ang hagdan? May mahaba naman yung ladder. Grabe yung ano. Bali nakatali yan dito sa trusses. Sabay pag mainit naman, magrereklamo. Mainit yung yero. Kaso maulan, madulas naman yung yero. Kaya nga sinasamantala ko. Kaya sinasamantala ni Kuya Puloy. Walang init. Ito ano na, dami na, alas tad na siya. Doon na lang sa dulo. Yung yero, pag dumulas yung pako, diretso sa leeg yan. Ano?
dulo na yun. Ayan po at umuulan na naman. Ano kaya yung balita kung anong signal na kaya sa Bicol? Kanina signal number 1, tas kahapon number 1 din. Hindi ko alam kung anong signal na tayo ngayon. Sana yun, pray lang tayo na sana hindi tumuloy kasi yun nga. Mahirap kasi pag ano, tulad nito, hindi pa to tapos. Baka mabaklas. Wala pang sanipa. Kaya pinipix na ni Kuya Puloy. Kasi sayang yung gastos ng ano, ng yero. Sana huwag naman tumuloy. Kasi ilang bagyo na yung ano dumaan. Sana lumihis. Sana humina yung bagyo. Grabe na yung nangyayari ngayon. Bagyo, tapos lindol, tapos sa Maynila may sunog sa Pasay. May sunog sa Pasay eh. Grabe. Ano, mamaya ko nabaan yung lubid? Siguro. Abot pa? Sige. Ano kasi, luluwagan ko siya. Pag di naabot dun sa dulo kasi mahirap yan. Oh. Yung pinakang dulo na yan. Napakataas pa naman yan. Kaya di pwede na walang tali yan. Kasi baka biglang tumulas. Talaga sureball. Mga nangangalay na rin oh. Nakapala ng kuntik. Yan din oh. Pag dumulas, yari yung leg ko nito.
Sana mamaya pag uwi ko, sana walang ulan. Kasi mababasa yung bigas. Bibili ko ng bigas, wala nang bigas din sa bahay. Sana walang ulan. At pupunta pa nga kami dito sa bato. Pagbalik ko dun sa bahay, may kukunin kami dito sa bato eh. Yung asawa ko. Ano? Ako. Ha? Ako. Bato. Inaano ko yung tali para di malaglag si Kapuloy. Doon na sa dulo, nakang dulo. Hindi na ako pinalapit niya, dito na lang ako. Isa na lang daw sa taas. Pag sinabi niya na habaan ko yung tali, haba. Bilis ng oras ah. Galon sa nakaplit plastic. Oo. Bali ito, pansamantala lang muna yan. Tatanggalin na lang to ulit pag naglagay na ng flashing na yero. Bago pa ako. Pagpuputol ako ng kandutol. Baba tayo? Wala akong kandutol. Ayan, baba muna kami. Time check natin 3:51. Puputol lang yero si Kapuloy para dugtungan yan. Yan dumadaan si Kapuloy. Hawakan ko itong ano, pagdan. Sinilas mo? Sa taas na watak. Baba muna kami. Magpuputol ng yero si Kapuloy. Ang ganda na oh. Timpla na lang ako, Lo. Ako na lang magtimpla sa akin. Ako na lang magtimpla. Salamat na lang, Lo. Ha? Makakapi na to. Sige, kami na lang maglagay. Kami na lang. Yung sa'yo na lang muna. Salamat na lang sa concern mo. Kami na lang yan. Ayan. Mababahaw pa eh. Grabe taas oh.
kape. Tapos mo na to. Itong ano, hindi ko nadalhin. Sabag ko to. Lagay mo sa bag. Mamaya. Abot ko na lang Kuya Puloy. Delikado. Nalalagyan ni Kuya Puloy ng dugtungan. Dito na lang daw ako. Yung lubid, higpitan ko. Ayos lang. Okay na yan. Hawakan ko na lang itong lubid. Usog na to kuya. Tapos doon ka na lang bababa. Ha? Dito sa may ano ng CR? O sige. Bali ipipix na to dito. Ayan na. Sarado. Ayan. Bali, sarado na dito. At yung hagdan, ililipat ko dun sa ano. Sa... Diyan sa may... Sa ano. CR. Ayan po. Oh. Ilipat ko na. Yun sa Korean movie nagtatangisan. Sa paman nagtatangisan. Bata mo, daman ka bata. Nagpipihaw pa ka na. Oh, kaya mo ito kayo ni? May bahay. Ha? Wala na. Ano? Wala na. Kaya, auto adjust, tol. Auto adjust, tol. Alam mo yan. Ha? Yung
Ha? Di pa ano, di pa tuyod yung. Huwag dito na lang. Huwag. Hawakan ko na lang. Huwag na. Ha? Kagawad pa ko. Kaya iba mo ba ito? Dito na lang. Baba na muna Kuya Puloy. Ah, mapakul na to? Huwag. Alisin ko na. Bababa namin yun. Ayun. Bakit talaga na ito eh. Kalahin mo, gas pa naman ako, tumulog daw ako sa gawa. Sino na alam? Sabi mo, tanungin mo yun. Hindi yan nanonood. Ayaw kang panood. Ayaw, ano, may nasasabi tayo. Ha? Tumulong ka naman, nakikita ka sa Nanay, Oh. nanay niya. Pinasok niya dati eh. Oh. Sige, electric mo Kaya dito. Sabihin ko. kasi pag once na may supporter ka, tapos meron bawat nagpa. baka Dito tumumba. Kinahin niyo lang po yung supporter mo. Mag-gahit yung lag mo. Huwag pang paragkat din kasi yung mga tumulong. Oo. Marami pa naman gagong bas, ano, yung nanood lang, tapos ano. Ano yun, mga katuwa lang din nila yan. Baba na. Hawakan ko. Parang wala nang pag-isipan. Yun lang ang ano niya. Nag-iisipan pa raw. Binabas kami. Nag-trip lang. Tapos pagka ano, tawa ng tawa. Daan-daan ha. Dito ako maghawak. Ay, sabi, ano, bakit daw di ako na kuwan? Ang tanda ko naman. Ano, samantalang ako, nakatapos na magluto ng merienda nila. Gago pa ako kung nag-galing ko. Hindi kasi may vlog kasi ako part na hindi ako gumagawa kasi ito may magawa ako. So hindi iwan ko yung camera para katulog sa akala nila hindi ako gumagawa. Kaya pala nung gaano ko yun, ganun. Pakita niyo ano. Hawak ko. Akala din mo nila. Ito? Ito mura ng kalsada to. Ang linaw nito sa gandang pagmumotor nito. Ano lang to? 4-5. Yung isa ko, GoPro, yun ang mahal. Magkano? Bigay na ito sa 20 La, apat mo isang kondola. Yung kondola. Malinaw din naman to. Huwag mo natin sa ako. Gamit ko. Lala ko nga. Kuha ko yun. Balik ka na. Nag-share ko lang, dumating. Ano, Spoonie. Ha? Spoonie. GoPro meron lumabas na ba? Paano parang pagtapat nila sa mga action cam. Maganda ang camera niya kasi ang mga produkto nito puro may yung company niya. Dati na rin kumakorder, puro price lang. Ayan na yung purpose ko ng kanduan niya. Maganda na ang view. Maliliti na. Sobra. Mas pa rin yung GoPro. Eh, ako lumabas na yun yung ano, yung Kaya niya. pagandang camera na yun. Pagandang camera na. Papalakpak kasi yan eh. Pag humangin. Yan po yung purpose nitong kondola na ito na ginawa ni Kapuloy.
Yung hero. Oo. Bravo. Oo. Yan ang gagawin ano. Ayan. Nakasabit siya sa tubular. Sigit mo din yung kayo kasi. Okay. Langanin. Nakatakot. Ayun po, bali, yan na muna. Yan na muna yung sa bubong na yan. Bali may natira. At pinix muna ni Kapuloy dyan kasi baka may hangin pumagakpak. Nagamit na po yung kondola. Kaya may nagtatanong kung para daw yan saan. Babahay ang mga nagawa. At ano po yan? Hindi lang po ito yung bahay na pwedeng magamitan yan. May ha? Oo. May mga pag may mga pabahay ulit ng mga pin down, magagamit po yan kasi sasabit yan dyan sa bakal. Pwede yan na ano, pag nagpalitada sa mga alanganin. Tulad yan dito sa gilid na to, dito sa gilid, mga alanganin. Kung mag-aandam nyo, maraming kahoy o kawayan yung magagamit. Kaya gumawa si Kapuloy ng kondola para sabit-sabit lang. At yun, magkakape muna pagbaba. Ayun, magkape muna kami. Ayun, Kuya Puloy. Sarap ng kape. Tagpulan. Ano? Huwag lang trangkasuhin. Trangkaso talaga. Huwag lang trangkasuhin. Korea trangkaso. Ang baso kasi nahanap niya. Oo. Huwag lang trangkasuhin. Ako nga, di pati natrangka. Huwag. Muna hangarin. Pag nating hangarin yun. Ano maggagawa? Oo. Matagalan. Ayan po, at kape muna, tapos maya maya, let's na kami. Ayan po, hanggang dito lang ang vlog na to at maraming salamat. Siyempre salamat sa kanila sa merienda. At pinapay, kape. Ayan po, grabe, nakakatakot yung ginagawa ni Kapuloy. Sa akin, di ko yan kaya talaga. Hindi ako sanay sa ano, sa mga matataas. Sanay lang sa mga bababa. Ayan, love you all, bye bye.